Mga kainday, magluto tayo ngayong araw ng apritadang hotdog. O, ayan, makakatikim na ng hotdog ang inday nyo. Tagal nang hindi nakakatikim ng hotdog eh. Ayan, iprito natin ng konti yung patatas at karot. Tulad mo ay ginto. Yes, at ako baliling kay isang langit kang tiyabong, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ka ng wagas. Kahit magkaiba ating landas. Kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling